Oh, maano siya dako kayong rotunda. Ano siya rotunda. Dako kayong rotunda, di ba tsada kayo? Oh, una siya ang rotunda nga dako kayo nga lingin. Dayon. Pare sa gilid oh. Nasa gilid oh, na po siya ay Menteryo daw ni sa mga Amerkano. Menteryo sa mga Amerkano. Na o, diba? Tsada kayo. O, pagkatsadahan na Menteryo daw ni sa Amerkano. Wow, tsada kay view. Na tsada kayo. Oh,